sila ko. Mute ko na, mute ko na. Sagaling kayo sa mute ko na kanto ko. Feedback na ilagot sa ginasi. Amen, yes. Hallelujah. At Timothy mo to that. Hallelujah. At Timothy na Amen. at Timothy na to that. Hallelujah. Hallelujah, yes. At Timothy na to that. At Timothy na. At Timothy na. Amen. Yes.